sa leeg ko, pababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Rated SPG. Okay. Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto na mainit nakakapanabik o pwede rin namang nakakakiliti. At meron na nga po tayong Top Secret Rated SPG Color of the Night. Sa kabilang linya, i-welcome na natin siya. Hello, good evening. Good evening, Mom. Rocky Tara. Ayun, good evening. Pwede bang mas lakasan mo pa yung boses mo, ma'am? Tsaka lapit mo yung bibig mo dun sa mic ng cellphone mo? Okay po, sure. Ayan, mas dinig ka na namin. Parang ang sexy-sexy ng boses mo, mama. Anong pwede naming itawag sa'yo? Bisaya ka man, day. Bisaya din ako, pero hindi ako masyadong... Ilongga. Hindi pala Bisaya. Ay, hindi pa rin ako Ilongga. Bisaya lang, day. Malambing daw kapag mga Ilongga. Tama ba yon? Totoo ba yon? Hello, ma'am. Choppy po kayo, ma'am. Ay, akala ko chubby ako. Sexy niyo po kaya? Thank you, ma'am, ha. So, sabi nila, pag Ilongga daw, mababait, Guwapa. malambing. Malambing. Totoo ba yon? Yes. Oh, yes. Oh, sige na. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy, ma'am. Anong pwede namin itawag sa'yo? Lina. Lina. Ilang taon na si Lina? 30. Turning 31. Turning 31. Sang lupalop Yeah. naman galing si Lina? Negros Occidental. Negros Occidental. Okay. Yeah. Lina, 31, from Negros Occidental. Ano ang rated SPG top secret mo? Meron po ako ngayong no label na relationship. Tapos, ayun, nung kasi, sa ibang lugar siya. Tapos, wala, lang kami, nagvi-video call na with love. Pero no label po kami. Nagvi-video call kayo? Video call. No label kayo pero nagvi-video call kayo. No label kami, pero may mga ganon. May mga magjowa na part. So, saan mo siya nakilala? Online. I mean, kilala ko na siya before. Kaibigan mo? O kilala lang? Hindi, naging batchmate kami sa college. So, nagkita na kayo ng in person? Nung college kami. Pero ikaw, single ka talaga? Kaka-break lang po sa 11 years na karelasyon. Uy, ang haba nun ah. Siya, single din ba siya? Single din. Okay. So, paano nagsimula yung pagkakaroon nyo ng situationship? Nag-reply lang siya sa story ko and then, yun na, doon na nagsimula. Tapos paano kayo paano ka napapayag na mag-video call kayo? Kasi medyo crush ko na siya noon. Pogi ba? Medyo. Anong gamit yung app? Messenger. Messenger. Okay, so crush mo siya noon, tapos nag-messenger kayo, tapos nag-video call kayo. Syempre nung una, kumustahan, tanungan tungkol sa life, tama ba? Yes po. So paano nauwi dun sa part na, tara, pakita na natin ang mga dapat ipakita sa video call. Paano nauwi sa ganun? Kasi nga, sabi niya, crush. Di ba sabi ko, crush ko siya. Tapos sinabi niya, crush niya din naman daw ako nung college. Kaya lang, hindi siya nagre-reply sa mga stories ko at saka nagchat-chat sa akin kasi nga may jowa ako noon. Kaya nung nakita niya na single na ako ngayon, so ayun, nagkaroon na ng lakas ng loob. Tapos niyaya ka niya? Oo.
Paano? Tapos, syempre, nung una, pakipot muna kasi, crush ko naman siya, di ba? Normally So, kapag sabi ko- nakikipag-video call ka sa kanya, ito ha, normally kapag nakikipag-video call ka sa kanya, anong suot mo? Nakadamit pa nung una. Nung una! Nung tumagal, pag nag-video call siya, ano nang suot mo? Hello, Lina. Hello. Anong suot mo na nung tumagal na? Wala na. Pinag-uusapan nyo ba? May schedule ba kayo dyan? Oo, pagdating niya galing trabaho, tapos pag wala pang tao sa bahay nila, yun. Matik. Ano yun? Wala talagang saplot? Hindi. Yung sa baba, meron. Sa part mo, usually sa baba meron. Yes. Sa taas lang wala. Yes. Tapos siya, sa taas meron, sa baba wala. Wala lahat. Bakit sa'yo? Hindi lahat wala. First time ko po kasi. Na ganon, na nag-video Oo. call. As in first time kasi nga naka-relasyon ko yung lesbian kasi yung ex ko. Mhm. Tapos, yun. Nung nag-break kami, syempre hindi ako, basta ang dami. Kumbaga hindi ka sanay sa talong, tahong ka sanay, ganon. Hello, Lina. Hello. Kumbaga, hindi ka sanay sa talong, sanay ka sa tahong. Yun po. Ganon. So parang nung nakita mo, parang, wow, it's a different world. Ganon ba? Ano po? Nung nakita mo, parang, wow, it's a different world. Hindi, nung una as in, pumikit pa muna ako. Napapikit ka. First time mo bang makakita ng ganon? First time. Ha, talaga? Oo. First time. Pero, DJ Rakitera, dito lang yun sa live, no? Sa live lang to na, nadidinig. live, on air. I mean, hindi na to ma-recap or Wait lang nga. At ngayon ka talaga nagtanong. Sabi mo, nakikinig ka ng programa ko. Kasi nga, top secret, di ba? Baka kasi may Makaboses sa'yo. Lina naman yung ginamit mong pangalan dito. Malay ba nila kung Hello? sinong Lina to? Siyempre, may mga kaibigan ka pa rin naman alam yung kwento mo, di ba? Yung kwento mo. Madaming Yung kwento ko sa about kay ex, pero dito sa present, wala. As in, yung nakakaalam lang, limited. Oh, yun naman pala eh. Kung wala namang nakakaalam, bakit? Wala naman akong babanggitin na tunay mong pangalan at hindi ko rin naman alam yung tunay mong pangalan. Okay. Okay. Sabi ko nga sa inyo, your secrets are safe with me, pero hindi ko na kontrolado kung sino-sino yung mga makikinig sa programang to, ha? Okay. Okay, so mabalik tayo, Lina. So, ang tagal-tagal mo, ilang years ka dun sa ex mo na may tahong. Tapos ngayon, biglang no-label relationship mo, itong merong talong. Ang tanong ko, nagkikita na ba kayo in person itong taong to? Itong in person, hindi. So, puro video call lang. Malayo kasi siya. Malayo lang siya. Pero may balak ba kayong magkita in person? Nag-uusap naman na may balak na ganun. Kasi nga, yung mindset ko nga ngayon, DJ Rakitera, gusto ko na nga magpabuntis kasi nga, iniwan nga ako ng ex ko. So, ayun, ang daming sabi ko, why not na, sinasabi kasi ng mga tita ko na, mag-anak ka na lang, sayang yung ganda, ganun-ganon. So, ayun, eto kasi si yung no label kasi agad-agad eh. Nakakaloka. So, naisip mo na-entertain mo na yung thought na mabubuntis ka. Yes. Okay, so gusto mong magpabuntis dito sa lalaking to na nakaka-video call mo. Maganda ba lahi niya? Siguro. Siguro. Okay. Feeling mo ba pag nagkita kayo, matutuwa ka? Oo, kasi nga crush ko siya, di ba? So never ba talaga in your life na nagkaroon ka ng lalaking may talong? Nagkaroon naman ako ng boyfriend before sa
ka-ex ko nitong 11 years, wag na muna nating banggitin yung yung basta yung ka-11 years ko. Oo. Nagkaroon naman ako ng boyfriend, pero never akong nagkaano sa lalaki. So never mong natikman yung talong? Kahit hawakan wala. Touch, kita, wala lahat. Talaga? So hindi kayo moral exam, walang moral hindi kayo nagkaroon ng oral examination, walang ganon. Okay. Never in my life, as in. Never. Okay. So, kung sakali na matutuloy ang pagkikita ninyo nitong ka-no label relationship mo, palagay mo, handa ka nang ibigay yung sarili mo? Sabi ko sa kanya, ikaw pa lang yung pangalawang tao na nakakita ng katawan ko. So, willing naman ako. Willing ka na? Yes. Okay. Hindi ka na bababalik sa tahong? Ay, hindi na. Grabe na yung sakit. Sobrang sakit. Doon ka pa nasaktan sa tahong ha? Wala namang sakit yun na. Hindi. Puso ko yung nasaktan. Puso yung nasaktan. Oo naman, masakit naman talaga kapag nag-invest ka, 'di ba? Ng pag-ibig, 'di ba? Pagmamahal sa isang taong hindi naman pala tumuloy, 'di ba? Hindi naman pala makakasama mo pang habang buhay. Pero kung sakaling itong taong 'to, hindi ka pa bigyan ng label, anong gagawin mo? Iniisip ko nga rin araw-araw. So, sabi ko nga, ba't ako nagsisettle sa ganon? So, sabi ko naman kasi nag-enjoy ako. At saka, yun bang nakakalimutan ko yung ex ko, pansamantala. So, may give and take naman. Give and take naman kami ni no label. So, anong ginigive? May advantage. Anong mga advantage? Sige nga, sabihin mo kung anong advantage, ano yung ginigive and take niya, at ikaw, anong ginigive and take mo? Yung advantage sa kanya is, yun nga, araw-araw may ka-chat ako, may ka-good morning hanggang good night. Yung, syempre, nawala bigla yung ka-11 years ko, diba? So, siya yung pumalit. So, parang ganon. Tapos siya naman, ayun, napapasaya ko siya. Napapasaya mo siya kasi nagpe-perform ka? Yes. Wala. So, paano ka nagpe-perform? Nagre-research ka ba? Hindi. Wala, lang. Paano ka nagkakaroon ng idea? Nanonood ka ba ng drama reel? Hindi nga, nung una, siya yung nag-i-initiate. Yung ganito gusto niya. So, ginagawa ko na lang. So ini-instructan ka niya? Oo, kasi nga first time. So, bigyan mo kami ng sample ng instruction niya. Yun nga. Anong instruction? Bigyan mo kami ng instruction niya. No, first time ko nga, syempre may damit pa. Tapos, nung ilang video call na, sinasabi niya, gubad ka na. Ayan, gubad na ako ng pantaas. Yun, sinasabi niya na, touch your ganon. Anong touch your touch yourself, ganon? Oo. So, paano yung angulo ng camera mo dun? Wala, sa harap lang. Gumagamit ka ng tripod? Hindi, nakapatong lang yung cellphone. Saan ka madalas nag-video call? Nasa ibabaw ka ng kama o nakaupo ka lang sa silya? Kasi nakaupo lang. Lahat ng angle, nakaupo lang talaga. Tapos dim light. Hindi ka ba natatakot na baka ma-screenshot niya tapos ma-save niya o pagkakitaan niya pa yung mukha mo? Hindi naman. May tiwala naman ako dun. Sure ka ba? Yun din yung iniisip ko minsan after namin mag-video call. Kaya lang kasi kilala ko naman na siya eh. So, medyo hindi na ako natatakot. So, sinabi ko naman sa kanya, sabi ko nung una, sabi ko, oy, baka i-video record mo. Sabi niya, ba't ko naman gagawin yun? Ganon. So, nagtiwala na lang ako. Just in case na masira yung tiwala na yun, anong gagawin mo? Ay, iiyak na naman. Anong gusto mo mangyari ngayon? Noong nakaraan nga, sabi ko, i-end ko na sana yung sa amin na ganong setup. Kaya lang, hindi ko naman magawa kasi nahanap ko pa rin naman siya. Nagbe-breakdown kasi ako lagi pag wala siya.
naaalala ko lang yung ex ko. So, as in, nag-breakdown ako, iyak ng iyak, gabi-gabi, umiiyak. So, nung nakilala ko si Kano Label, so ayun, hindi na ako umiiyak. Pero ngayon, feeling mo ba naka-move on ka na? Hindi, distracted lang ako siguro. Feeling ko. So meaning, mas gusto mo pa rin yung tahong kaysa sa talong? Hindi na ako babalik sa taong. Sobrang sakit ang ginawa ng taong sa akin. Kumbaga, sa sobrang sakit, hindi ka pa rin nakaka-move on dahil nag-heal ka pa, tama ba? Oo. Kaya lang, distracted ako. Parang ganun lang yung nangyayari sa akin ngayon. Kasi pag wala si Kano Label, for example, tapos kasi nga 'di ba walang demand, hindi ka pwedeng mag-demand kay No Label. So kung wala siyang chat, yun minsan nagbe-breakdown ako, umiiyak lang ako kasi nga wala siyang ka-chat, wala akong ka-chat. I-describe mo nga yung sarili mo. Like, maganda ka ba? Feeling mo ba? Tsaka ka? May tsura ka naman? May tsura naman. Dami naman nagsasabi. Kaya yung mga auntie ko nga, sinasabi na sa lahi daw namin, ako yung isa sa maganda yung nilang mga ano nga tawag doon? Pinakamaganda. Nisa, mga ganun. Oo, yun naman pala eh. Maganda. Maganda ka naman pala. Oo. Wala bang ibang lalaking umaaligid-aligid sa'yo? Sa personal, ha? Meron naman, pero hindi ko sila kasi bet. Hindi ko sila type. Ano ba kasing type mo? Sige nga, alam mo may nakikinig ngayon. Sure ako, maraming mga nakikinig ngayon. Yung iba pauwi pa lang. Yung iba ngayon, kinikilig sa boses mo. Lina. Parang para sa kanila, gusto kanilang dalhin sa halina. Ganon. Anong standard mo? Ano bang requirement mo sa isang lalaki? Hello, Lina. Hello, nawawala po kayo. Nandito pa rin ako kasama mo. Okay. Ano lang yung standard mo? Ano yung requirements mo sa isang lalaki? Kasi baka sa kanilang meron tayong kabisyo dyan na nakikinig ngayon na willing makipagkita sa'yo para sa first blood. Charot. Darot. Tama. Standard? Hindi ko kasi alam. Basta yung pag nakita ko lang, kung bet ko lang. Pero hindi naman kasi kaya, yung Kano Label ko, hindi naman siya gwapo, hindi naman siya matangkad, hindi naman siya maputi. Pero basta, kasi alam ko lang, crush ko siya noon. So, kaya nga nung nag-chat siya sa akin, ginrab ko na agad. Naman kasi single naman siya. So wala kang napipicture out na lalaking makakasama mo sa buhay mo na posibleng maging tatay ng anak mo? Like, anong qualities yung hinahanap mo ba na sa isang taong pwede mo makasama habang buhay? Wala. Sinastuck talaga kasi ako sa ex ko ng 11 years na lesbian. Akala ko kasi siya na talaga yung makakatuluyan ko habang buhay. So, wala na talaga akong inaano na lalaki. Ang dami ko naman naging ex. Pero yung mga naging ex ko naman, hindi naman sila ganun kagwapo. Hindi rin naman sila... Okay lang silang lahat. Sa ugali, wala kang hinahanap? Like, gusto mo responsable, magbibigay ng label, may clarity, may sense of accountability. Walang ganon? Hindi ko talaga kasi masabi, DJ. Kasi nga, basta, hindi ko alam, hindi ko masabi. Kasi nga, na-stuck ako sa 11 years. Tapos, nung pumalit doon sa 11 years, ito yung Kano Label. So, as in, yung mind ko, mula sa ka-11 ko, tapos napunta sa No Label, as in, gano'n na lang. Wala na akong ibang iniisip. So, feeling mo ba nandiyan ka sa parang part or limbo na kung saan nag-e-explore ka? Ganun ba yung feeling mo ngayon? Parang nag-e-explore ka, hindi mo na ako mag-iisip ng malalim tungkol sa mga desisyon ko sa buhay. I will be free. Ganon. Oo. Nai-enjoy mo naman? Na-enjoy naman. So, yun nga sabi ko, masaya naman kasi ako at yun nga, kapag wala si Kano Label, na ano nga ako, nagbe-breakdown. Ano sa palagay mo yung pwedeng maging solusyon para medyo malesen yung pagbe-breakdown mo pag hindi mo kausap si No Label? Dati kasi, nung hindi pa siya dumating, wala. As in mukmuk lang talaga ako sa kwarto. Wala ka bang ibang activities? Before, as in, wala. Wala talaga. As in, yung 11 years ko kasi, as in, na-stuck talaga ako sa ex ko. Nag-live-in ba kayo nun? nun? Hindi ko kasama. Nag-live-in kayo? Nag-live-in kayo?
Hindi, kasi may mga priorities kami sa both side ng family namin. So, Pero hindi paano kayo namin nagkikita? No, every week naman nagkikita naman kami. Malapit lang kayo sa isa't isa. 15 minutes away. Pero itong si No Label, Malayo. sobrang layo. Hindi naman. Pero, aeroplano gamit. Middle East? Charot! Hindi, nasa Manila lang. Nasa Maynila lang. Kasi nga, Yeah. nasa Visayas ka, nasa Luzon siya, ganon. Yeah. Okay. Kaya namang liparin yung mga ganyan. Kaya lang, syempre, siguro nag-aantay ka na siya'y lumipad para sa'yo, diba? Yeah. Tapos Pa- busy sa work. Busy sa work. Pero sure ka ba na wala siyang sabit? Sure naman, kasi ano naman updated naman everyday. Updated everyday. Anyway, Lina, meron ka ba bang gustong idagdag sa mga sinabi mo ngayon? Wala na, nasabi ko na lahat. Nasabi mo na lahat. Please. Meron bang extreme na nangyari na dapat namin malaman dito? Yun lang yung sa taas. Ano yung sa taas? Yun lang yun, yung nauna kong sinabi na walang pantaas, yun lang. Buti hindi niya parang inano na, tanggalin mo din yung nasa baba. Wala. Hindi pa. Maniwala. Hindi pa nga. Di ka pa niya pinipilit? Hindi pa. Baka grad show yun. Ano yun? Hindi, pang grand finals. Hindi. Sinabi ko naman kasi sa kanya, so sabi ko, hanggang taas lang. Kasi nga gusto kong, pag nagkita na kami, yun na yun. Sabagay, at least may tinitira ka pa naman. Tsaka nasa sa'yo yan. Kumbaga, your body, your rules. Basta mag-ingat ka lang, Lina, ha? Kasi hindi lahat ng mga nagsasabing pagkatiwalaan mo ko ay tunay na mapagkakatiwalaan. Yung iba, gagamitin lang ang iyong kahinaan at ang iyong kapusukan para sa kanilang sariling kapakanan. Okay? Okay. Thank you so much, Lina, for calling this program. I hope matikman mo na talaga ang talong na makapagpapasaya sa'yo. Okay. Thank you so much. Bye! Ano bang masasabi ninyo? Ano ba talagang mas masarap? Talong o tahong? Once you go talong, you can never go back to tahong. Tama ba? Ay, nako. Siyempre pag lalaki ka, sagot mo tahong. Pero kapag babae kang, sagot mo talong. Hello. Sarap kaya nung tinortang talong. Favorite ko yun, yung tortang talong. Sa tahong naman, ang favorite ko doon, yung baked tahong. Yan. Pero sa mga lalaki, feeling ko ang gustong nila yung talagang fresh tahong. Tapos, walang masyadong nilagay na cheese. Gusto nila yung fresh. Ganun. Anyway, ako, ang masasabi ko nun dyan, mag-iingat pa rin kayo. Kumbaga, hindi lahat ng mga nakaka-video call ninyo, nakilala nyo dati, pagkakatiwalaan ninyo, ay, sobrang hirap magtiwala sa panahon ngayon. Lalo na kung nakilala mo lang o nagkakausap lang kayo through social media. Pwede kasing magamit ang iyong kapusukan, kahinaan, o sabihin na natin yung kabutihan mo ng ibang tao na gusto lang namang manlamang at gustong gamitin ang iyong kapusukan sa sarili nilang kaligayahan. So, ingat ka, kabisyo. Pwede namang magganon basta walang muka. Tsaka mas masarap pa rin talaga na may label. Tandaan mo yan. Paano pa mag-i-improve, di ba? Yung sitwasyon kung nakukuha naman niya yung gusto niya. Kahit wala kayong label. So, huwag mo ibigay yung mga bagay na hindi pa dapat ibigay sa isang taong hindi namang fully committed. Dapat may label. Kapag may label, pwede ka na mag-demand. Pwede ka magreklamo. Meron kang masisisi kapag hindi ka na panindigan. Meron ka talagang accountability at meron siyang accountability sa'yo. Pero kapag walang label, nagduduso ka mag-isa dahil pinaasa ka lang. So, maging matalino tayo. Walang muka kapag nagbibideo call.
Charot with the Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, pwede naman, pero Monday na ha. Bukas magsama-sama tayo for Love Radio Academy at alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, ang mga tugtugang masarap balik-balikan ang inyong mapapakinggan sa Retro Sabado. Kapiling ang inyong Basta Princess, DJ Rakitera. At kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.